Hello, good evening everyone. This is Dean Renz TV from Batangas, Philippines. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sa akin pong mga kaibigan at mga kabatang, sa mga kaibigan ko from Luzon, Visayas, Mindanao, and from different parts of the world, magandang gabi po. And tonight is December 24, 2020. Kaya gusto ko pong batiin kayo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Dalangin ko po na masaya po ang inyong Christmas Eve tonight. At sa ngayon pong gabi ay gusto ko pong i-share sa inyo ang magandang nangyari po sa akin ngayong December 24, ngayong araw na to. Sapagkat ngayon pong araw na to ay natanggap ko na po ang matagal na nating minimithi, ang una po nating sweldo sa YouTube bilang isang YouTuber. So, uulitin ko lang po, i-share ko po sa inyo kung magkano ang aking sinweldo bilang isang maliit na YouTuber lamang. Maliit in the sense that hindi po ako katulad ng ibang mga malalaking celebrity na napakaraming followers, na napakarami po nilang, na marami po silang mga viral video. So, hindi po ako ganon. So, ako po isang small YouTuber lamang sapagkat kumikita lang po ako ng maliit sa pamamagitan ng aking mga videos at sa akin po mga live streamings kung saan nakakakuha po ako ng mga super chat, super stickers at saka po yung mga membership lang sa aking channel. So I consider myself a small YouTuber kasi hindi po ako katulad ng mga malalaking YouTuber na isang upload lang ay viral na yung mga videos, pero pasalamat pa rin po ako at ako'y na-monetize naman na dito sa aking channel na Dean Renz TV. Para mabilis lang po, ako po'y nag-umpisa ng aking YouTube channel ng April 15, 2020 sa gitna po ng mga lockdown. So doon po ako nagkaroon ng aking channel na Dean Renz TV. At ako po ay nagkaroon ng maraming subscribers. I mean, yung pong requirements na 1,000 subscribers saka 4,000 watch hours ng July 7 po, 2020. At nito pong July 10, 2020, yan po yung araw kung saan ako ay na-monetize. July 7, 2020. Pero dahil po siguro sa mga pandemic, natanggap ko lang po ang first email na nagno-notify sa akin na meron na akong PIN. Ito po ay very late na. Ito po ay nangyari lang ng October 6, 2020. So, inuulit ko po, I was notified via email that my PIN was issued and sent. October 6, 2020. Ang sabi po doon sa email ay maghintay ako ng 2 to 4 weeks at lalabas na ang aking PIN. Pero alam niyo na po, dahil sa pandemic siguro, pagkaraan po ng isang buwan, hindi ko pa rin po natanggap ang aking PIN. So ang akin pong ginawa ay nag-request po ako ng first replacement PIN. Ako po ay nag-request nito ng November 10, 2020. Yun po ang una kong request na mag-resend ng PIN. November 10, 2020. Pero dahil po ng ganun pa rin po, mahirap talaga ngayon ang matanggap natin ang mga PIN, nag-request po uli ako ng panibagong PIN ng December 1, 2020. Yun po yung pangalawa na December 1, 2020. Pero dapat alam po nating lahat na tayo po ay meron tayong mga maximum number of times na pwede tayong mag-request ng PIN. So to make this story short or to cut this story short, December 1, 2020, nag-request po ako ng second PIN pero hindi pa rin po dumadating. Kaya ang akin po kasing schedule para mag-request ng pangatlong PIN ay December 22, that was 2 days ago. Nag-request po ako ng PIN, ng PIN for the third time, that was December 22, 2020, the other day lang po iyon.
So, nag-request po ako ng December 22 ng 3rd PIN. And then, ang sabi po sa atin, kapag naka-request na tayo ng third, ng pangatlong beses ng ating PIN at hindi pa rin dumarating, actually, ang sabi po nila ay 4 weeks after kang mag-request, your last request, pwede ka nang magpa-manual verify, yung pong tinatawag na manual verification. So, December 22, nag-try lang po ako na ako ay magpa-manual verify. So, anyway, tatanungin ka naman po kung na-meet mo na ba ang threshold amount na $100. Kung na-meet mo na po yun, tsaka tatanungin po kung na-receive mo na ang iyong PIN, syempre hindi pa. At tatanungin ka rin po kung ikaw ba'y naka-request na ng tatlong beses ng iyong PIN. So, syempre, ang sagot po natin, tatlong beses na nga po ako nag-request ng December 22. So, you are going to press contact us pagkatapos po noon. Press mo po yung contact us at ilalagay mo na po dyan ang iyong publisher ID, ang iyong pong email, at saka po ang isa mong valid ID, preferably government-issued ID, at isa-submit mo na po. So, I would like to consider myself one of the blessed people on earth this December kasi po, I applied December 22, 11 a.m., pinasa ko po ang aking proof of identity for manual verification December 22, 11 a.m. And I am so glad and I'm so happy to inform you all na on the same day, 11 o'clock po ako nag-submit ng dokumento at 11:01 after 1 minute, my application for manual verification has been approved. Ganun po ako ka-bless, mga guys. Imagine ninyo, mga guys, alas 11 ako nag-submit. Alas 11:01, after 1 minute, approved na po ang aking application. Ang tingin ko po dyan, kailangan mo lang talagang i-ensure na yung consistency ng iyong data. What do I mean there? Consistency means kung ano po ang pangalan mo sa AdSense account, Google AdSense account, kung ano po ang pangalan mo, including your middle name, iyan po ang nakalagay sa aking ID. Kunwari po, nakalagay po sa aking ID ay Juan Munoz de la Cruz. So, kailangan pong yun din ang lalabas sa iyong Google AdSense account. So, ang ginamit ko po ay aking driver's license. Meron po itong middle name, kaya inedit ang akin pong Google AdSense account. Inilagay ko rin po ng buong buo ang pangalan ko, including my middle name. And yung akin din pong address, kailangan kung ano po yung nasa driver's license ko, yun din po, inedit ko din po ang aking, bago ako mag-apply, magpa-manual verify, inedit ko na din pong maigi ang aking Google AdSense account, kung ano yung address ko doon sa aking ID. So, dahil very consistent po siguro ang feeling ko, very consistent ang aking pangalan sa ID at saka sa Google AdSense account, at ganun din po ang aking address, I guess yan po ang reason kung bakit na-approve po ako ng napakabilis, actually in a matter of 1 minute. So, immediately po after my approval, nag-message po sila sa akin. Ang sabi po nila sa akin ay maghintay na lang ako ng aking Google payment, my payment po sa aking, yung sweldo ko, unang sweldo, maghintay daw po ako from 24 to 48 hours. So, nagpapasalamat po ako kasi parang ang nangyari po niyan ay, noon pong December, nag-apply na nga po ako, so natanggap ko ang nag-apply na ako, so hinihintay ko na lang talaga kung meron akong sosweldohin, ganyan, o kaya ay papasok na ba siya. And I was very glad kasi nung 12:44, bali alas 11:01 po ako na-approve, 12:44 p.m. naman po ay nag-message po sa akin
na naipadala na daw po yung aking sweldo. Pero dahil ayun na nga po, parang wala na tayong wala nang gaanong time kasi December 20 to ano na yun, December 22, sabi ko kung 48 hours pa baka hindi pumasok kaagad sa aking bank account. So kasi ang alam ko po 25 ay walang office ang YouTube hanggang January 4. So sabi ko ang mahalagay na verify na ako kung ang sweldo ko man ay, kasi sabi nila na ipasok na nila within the same day. Ah. So, ni-expect ko po na sana ay lalabas na nga ito, lalabas na sa aking bank account. Pero gusto ko pong sabihin sa inyong lahat na I was very surprised kasi kanina lang pong umaga, December 24, early in the morning, nag-check po ako. Or, yeah, nag-check po ako kaninang umaga, mga alas 6 ng maaga, December 24, 2020, nakita ko po na pumasok na po ang aking sweldo. Ang kauna-unahan kong sweldo as a small YouTuber sa aking PNB account. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Alam nyo yon, alam nyo guys, nakakatuwang isipin na, wow, susweldo na ako. Natanggap ko na ang aking sweldo. Dahil po ngayon ay meron naman po akong online account. So, hindi ko na kailangan pumunta sa ATM. So, by just one click away, pwede ko na po makita online ang aking bank account. So, chineck ko po at pumasok na po ang aking sweldo bilang isang maliit na YouTuber lamang. At gusto ko pong ibalik ang papuri sa ating Panginoon. Maraming salamat po dahil natanggap ko na po ang aking kauna-unahang sweldo ngayong araw na to, December 24, 2020 from YouTube. Maraming salamat, Lord. Talagang hindi mo pa ako pinaghintay ng January 4. Talagang na-process pa rin at natanggap ko na ang aking sa aking account. So hindi ka na po kailangang pumunta pa sa mga ATM para lang ikaw ay mag-balance inquiry kasi nakita ko na nga po siya online. At bilang isa pong small YouTuber na katulad ko na wala naman po akong viral videos, konti lang yung aking mga viral videos, pero ako po ay meron po akong mga live streamings. Marami pong salamat sa aking mga super chatters. Meron din po akong join button membership. Maraming salamat po sa lahat ng aking mga members, sa lahat ng Team Diamante, my Jade and Sapphire members. Thank you so much kasi kayo po ang nagbibigay ng sa akin ng kita at ng akin pong mga super chatters. Ganun na rin po ang aking mga ilang videos na nakaka-generate din naman ng revenue, nakaka-generate naman po siya. At gusto ko pong magpasalamat kasi kahit napakaliit ko lang na YouTuber, ako po ay sumweldo na rin kaninang December 24. So gusto ko pong i-reveal sa inyo magkano ba ang sinusweldo ng isang katulad kong YouTuber, unang sweldo ng isang katulad kong small YouTuber. Guys, i-reveal ko po ito sa inyo para meron kayong idea. So, ang akin pong sinweldo sa YouTube ngayong araw na ito ay nagkakahalaga po ng $322 or this is approximately 15,000 po in pesos. 15,000 pesos kasi meron po yata ito mga charges. So, approximately 15,000 pesos lang po ang aking sinweldo. Pero napakasaya ko na kasi anumang halaga po yan, kahit $100 lang yan or kahit $125 or kahit $150, yan po ay blessing na galing sa taas, sa Panginoon. So, dapat din po nating ipagpasalamat. So, uulitin ko po ang $322 or approximately 15,000 is still a blessing coming from the Lord. At ang lahat ng ito po ay nangyayari lang or nakukuha ko lang po dahil po sa aking mga members at dahil po sa aking mga super chatters at dahil na rin po sa mga maliliit na revenue na nakukuha ko sa aking mga videos. So,
Maraming maraming salamat po sa lahat po ng aking mga super chatters, sa akin pong mga members. Maraming maraming salamat po. Kasi kayo po ang nagbibigay sa akin ng revenue sa bawat live streamings na aking ginagawa. So yun lang po mga guys, yan lang po ang gusto kong i-share sa inyo. At gusto ko pong magpasalamat once and for all to all of you, to all those who supported me from who have been supporting me since the very start of my YouTube career. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga tumututok sa akin every MWF from 8 o'clock to 10 or sometimes 10:30 in the evening. Maraming maraming salamat po. At ibinabalik ko po sa inyo ang lahat, sa Diyos ang papuri, at ibinabalik ko po sa inyo, sa aking mga super chatters at mga members, idinadalangin ko po that may the Lord give it back to you 100-fold. So ulitin ko, maraming maraming salamat po. Ang dami ko pong blessings ngayong December 24. Ako po ay nag-manual verify at na-approve po in just a matter of 1 minute. At dumating naman po ang aking na-approve po ang aking payment after 3 hours. At dumating naman po ang aking sweldo after a day. So that's December 24, 2020. So again, marami pong salamat Panginoon. I praise you, Lord. Thank you so much, Father. Thank you so much for the $322 bilang unang sweldo ng isang maliit na YouTuber na katulad ko. So, sa akin pong mga kabatang dyan, sa aking mga kabatang, at sa lahat ng aking mga ka-team diamante, maraming maraming salamat, at sana po ay mas marami pa akong video at mapasaya ko kayo ngayong darating na taong 2021. Thank you Lord, thank you Jesus, marami pong salamat at ibinabalik ko po sa iyo ang papuri. In the mighty name of Jesus, amen. I love you all. Bye sa lahat po sa inyo dyan, marami pong salamat. Kung ikaw po hindi pa nakaka-subscribe sa aking channel, hit the subscribe button and the bell button para kayo po ay ma-remind kung kailan po uli ako mag-upload ng aking mga video. So once again, maraming maraming salamat po, at sana po kayo, ikaw, kaibigan na nakikinig ngayon, huwag ka pong mawala ng pag-asa, dahil sinisigurado kong kikita ka ng masigit pa sa kinita ko bilang unang sahod ko sa YouTube. Marami pong salamat. God bless. God bless everyone. I love you all.